Yun, so what's good sa inyo mga tropa? It's your boy Mr. PD and kamusta? Welcome to my channel again. Ayan, ano? Kamusta kayo lahat mga tropa? Dahil alam ko miss nyo ako sana. Kasi kayo miss ko kayo mga tropa. Kaya eto na, umpisa na naman natin ang ating daily grind. And sana patuloy pa rin ang suporta. Maraming salamat sa 4,100 plus subscribers natin mga tropa. Maraming salamat pala sa mga bagong tropa natin dyan. Welcome to my channel and welcome dito sa tropa natin. Eto day, kung nagtataka kayo bakit kasama natin si Buddy yan, siguro mga day ones dyan alam nyo na to kung sino to si Buddy. Pero ngayon lang natin siya nakasama sa video na gagawin natin. Ngayon pala mga tropa, magre-react tayo sa mga TikTok compilation ng ano sabi mo pag may anak na, losyang na. Yun ba yun? Basta ganun yung title niya. So ito, kasama natin si Buddy. Magre-react tayo ngayon doon. And siyempre huwag na natin patagalin pa. Let's do it. Magre-rate pa tayo? Hindi na, wala na rate. Basta reaction na lang. Reaction na lang, Lodi. Let's go. Okay. Ready ka na ba, Buddy? Let's go, ah. Ano sabi mo? Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Loba. Loba. May anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Loba. Ayan. Sabi mo? Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Oh, Buddy. Ano sabi mo? Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Uy, gigil ka, Logi. Gigil. Anong sabi mo? Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Basta loba. Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Mukhang bakla, Lodi. Mukhang bakla. Anong sabi mo? Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Hey? Breakfast boys. Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Sabi mo? Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Anong sabi mo? Lahat na may anak, losyang? Ay, hindi na ako magtaka, Ikaw Buddy. nga, wala ka pang anak, Ganda yan. pero losyang ka na. Loba. Sabi mo? Uy, nilan tayo ni. Losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Ayan. Losyang? Mukhang maganda yan, pare. Pero losyang ka na.
Ulitin mo yung pintabakan. Ulitin mo. May anak, Huwag mo na gayo. ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Black Beauty. Ang isang. Losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Wala, 0-0. Ay, mukhang maganda Ikaw nga, yun. wala ka pang anak, pero losyang ka na. Ito na magdaan. Losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Ba't putot? Ano sabi mo? Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Sabi mo? Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Ah, puta na ito. May anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Oh! Sana all shit. Sabi mo? Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Drawing. Yung kilay. Dami. Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. May na. May na. Pang anak, pero losyang ka na. Losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Wala. May na. Tala lang. Anong sabi mo? Lahat na may anak, losyang? Ikaw nga, wala ka pang anak, pero losyang ka na. Mukhang biting ka, buddy. Wala tayo naging buddy. Ano nangyari, buddy? Ha? Wala. Pangit. Di man kita nakita tumingin sa camera, buddy. Seryoso ka dyan. Di buddy, oh. Gigil na ko eh. Wala nangyari reaction eh. What the? Ulat. Wala na. Sa gitna, maganda yung sa gitna eh. What? Yung may tattoo. Bitin pa siya mga tropa. Hindi tayo ma-reaction. Ito ata yun. Wala ka pang anak, pero losyang ka na. Kaya buddy, masyado kang gigil buddy. Pinapakita mo yung pagkaano mo buddy. Ano ba sabi mo sa mga napanood mo buddy?
Papa. Ang sarap. Ano ba reaction mo? Bakit masarap, buddy? Bakit masarap? Gigigil ako sa kanila. Lalagyan ako no. Hinaharap nila. Maganda yung future, buddy. Oo. Maganda yung future. So, kung may pagkakataon ka, buddy, gugustuhin mo bang magka-girlfriend ng single mom? Oo. Sarap. Bakit, buddy? Bakit, buddy? Parang hindi mo nagkaanak eh. Bakit, buddy? Bakit, buddy? Paano mo nasabing parang di mo nag-anak, buddy? Gigil pa. Okay, yung buddy, ayos ka, ha? So, yun mga tropa. Ano ba to? Hindi ko alam pa tatapusin itong vlog natin, yung reaction video natin. Wala nangyari kundi talagang seryoso lang eh, no? Lalo na to si Buddy, hindi ko man nakita tumingin sa camera. Gigil si puta eh. Ano ba? Wala ka na bang masasabi, Buddy? Wala na. Anong... Yung mga huli kasi wala na eh. Mukha na lang yung pinakita eh. ano ba gusto mo nakita, Buddy? Siyempre yung parang Yakult. So, ano ba ba? So, ayun mga tropa, no? So, hanggang dito na lang ating reaction video dahil hindi ko alam ba't nagkagad to eh. Reaction video pero naging seryosong video na yata yung nangyari eh. So, ayun mga tropa, maraming salamat sa panonood. So, panonood nyo kasama namin. Sana nag-enjoy din kayo. Kung bago ka lang dito sa aking channel, ayan, don't forget to subscribe. And yun, maraming salamat sa ating mga tropa sa 4,100 plus subscribers natin. Maraming salamat sa inyo mga tropa. And patuloy lang ang suporta. So yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat. That's it. That's good. Let's go. Last up. Ikaw ang